Diba ka-idol? Dito kami sa labas. Naninigarlo na siya, oh. Nalaglag kahapon. Magaling na siya. Dala-dala niya pa dito yung swero niya sa labas, mga ka-idol. Oh, oh. Oh. Di ba, mga idol? Tibay niya. Dito yan, mga ka-idol, sa hospital ng Babalakbatsoy. Ang bangig yan dito, ano to? Daklan Gayam. Daklan. Hospital Daklan. Yan, nakaganito kami. Sobrang lamig dito. Kaya lahat kami dito nakabunit. Yung ito. Sabi di pa dati. Ah. Ito ba? Oh. Ang sabi niya. Kung ano na yung ginagawa mo dito sa hospital. Kung ano yung ginagawa mo dito sa hospital. Kung nakita mo daw siya, hindi ka sana daw nalaglag down. Mga idol. Good morning sa inyong lahat. Yung kasama ko na nalaglag sa kanal. Nabitak yung ulo. Dala-dala dito yung swero. Andun yung hospital, oh. Naninigarilyo lang dito. Yun, mga ka-idol, hanggang dito na lang yung video ko. Bye-bye.